Hello, what's up mga Kaparekoy? Sa video na to ay tuturo ko sa inyo kung paano natin aalisin ang FPS drop and lagging issue kay Call of Duty Mobile using one of the kind script. And ang script na to mga Kaparekoy ay napakadaming benefit. Kaya kung ako sa inyo mga Kaparekoy, pag-usapan natin ang effect ng script na to at kung paano siya gumagana sa video na to. Let's go! Hush! Hello mga Kaparekoy! So, sobrang dami kasi nag-request ng video na to mga Kaparekoy, and ito na ang inyong pinakahihintay about sa script ng Call of Duty. Okay? So, para sa mga magtatanong kung pwede pa raw gamitin or pwede pang gamitin yung naunang script, so para din pala sa mga hindi nakakapanood, para malaman nyo rin, meron tayong naunang script or bago ka lang sa channel ko, may nauna tayong script about dito kay Call of Duty. And kung gusto mong gamitin yon, pwede any season 3 na ngayon mga Kaparekoy ng Call of Duty, at pwede natin siyang gamitin. And by the way, para sa mga magtatanong din dyan, paano yun Kaparekoy, gamit ko yung bago na, yung lumang script, gagana pa rin po ba siya using this new script? Ang sagot, yes. Kasi yes mga Kaparekoy, pero mayroong mawawalang konting effect or konting scripts doon sa na previous version ng ating mismong script, which is ang mawawala doon is yung papalitan naman ito at dadagdag pa ng mga bagong script. So, using this new script, okay? So, napakadami ng script nun. Sana naiintindihan ninyo. Ang ibig ko sabihin, kung yung ikaw, ginamit mo yung lumang script, pwede mo pa rin siyang gamitin dito sa script na to, pero meron dong konting portion ng script na mawawala at papatungan ng bago nating script. Bakit naman? Kasi ang file size and dahil kasi ang file name nung pinag-configure natin is the same lang. So kapag ni-replace natin yung config na to ngayon doon sa isa, ang mangyayari dan yung iba na same name or same file name nung mga script na bagong papasok is pag na-replace natin na mawawala yung iba, papalit tong bago. Pero kagaya ng sinabi ko, nandun pa rin yung 360p nung ating mismong script na yon. So kung gusto nyo pa rin gamitin yung mga Kaparekoy para nga doon sa mga bago, recommend ko na panoodin nyo yun at gamitin nyo na. Abusuhin nyo na yung paggamit ng mga Kaparekoy, basta mag-update tayo ulit ng 360p para sa iba. So anyway, ito na nga yung update version nung sinasabi ko. So dito naman sa script na to, meron tayong makukuhang magandang graphics quality. So ang medyo optimized naman dito guys, yung mga effects ng pagsabog, effects ng smoke, effects ng animation about sa firing ng barrel, and syempre effects ng pagre-reload. Basta meron dito mga binago na scripts, like magiging optimized talaga siya. Parang bababa yung quality niya. Halimbawa yung pagsabog ng granada, kung medyo realistic yung pagsabog nun sa COD, medyo bababa siya ng konti. Konti lang naman na hindi nyo halos mahalata. So dahil nga doon sa mga pagbabago na yun, ang mangyayari, yung phone natin is masusupport lalo yung ganon kapag yung animation niya is medyo mababa na. Syempre, mangyayari dyan, mas magiging smooth yung gameplay natin. So kung gusto nyo guys nitong ganong effects sa inyong Call of Duty, mas maganda gamitin nyo to. Kung ayaw nyo naman, okay lang din, manood lang kayo dito sa video, okay, umalis na kayo kung hindi kayo interesado, no problem yun. Anyway, kagaya nga nung sinabi ko kanina, optimize na yung mga effects, optimize na yung mismong version. So may magtatanong dyan sigurado, Kaparekoy, ano din po ba yan? 60 FPS support din po ba yan? Yes, 60 FPS config pa rin po ito mga Kaparekoy. And ang mas maganda dito mga Kaparekoy, kapag ginamit mo yung nauna and yung ngayon, magko-combine yung 360p na resolution plus graphic enhancement and syempre yung ating 60 FPS. Pero kagaya ng sinabi ko, depende pa rin po sa device ang 60 FPS. Kung yung phone mo i-support lang hanggang 50, ang pinaka-max na pwede mong makuha is 58 using the script. Pero kung hindi yan talaga support ng 60 FPS, wala na akong magagawa dyan. Sa phone mo na talaga yung problema. Yun yung pinaka-disclaimer ko sa script na to. So, kung ngayon alam nyo na yung effects ng ating script, ngayon simulan na natin kung paano siya i-set up. Unang-una, syempre, i-download nyo lang yung ating script, link in the description. Kaparekoy, ngayon ituturo ko sa inyo paano siya i-set up. Unang-una, kailangan nyo munang i-download yung file natin na nasa description. So, ipapakita ko muna yung description ko. So, dito sa description mga Kaparekoy, lahat na merong Philippine flags, isa yun yung mga important link. Kasama na yung best gaming settings yan. Panoodin nyo yan for my recommendation videos. Anyway, dito sa download links, may makikita kayo dyan na 60 FPS optimized COD. Ayun yung kailangan nyong i-download. At kung bago ka lang manonood sa akin channel, kailangan mo guys mapanood tong paano ko i-load yung files or paano mo madadownload yung file sa aking link. Kasi merong mechanics sa pagdadownload ng file na yan. At napakabilis lang yun, 8 seconds lang. Kaya ako sa'yo, panoodin mo na to.
Anyway, maglalagay na din ako ng link dito mamaya for backup para doon sa mga gusto mag-backup for backup purposes lang naman. Anyway, ngayon ang gagawin na natin is i-set up yung ating config. Unang-una, punta muna tayo sa ating 𝗟𝗚𝗪𝗓𝗏𝗪. Kailangan guys, meron din kayong 𝗟𝗚𝗪𝗓𝗪 cellphone ninyo na madadownload nyo, link in the description lang din. Click nyo lang yung 𝗟𝗚𝗪𝗓𝗪, then ang kailangan nyo gawin dito is pumunta tayo sa ating device memory, and dito sa device memory, hahanapin lang natin dito yung ating download folder. Pagka-click natin ang download folder, hanapin nyo lang dito kung nasan yung config na may pangalang config or COD smooth config or smooth graphics. COD smooth graphics yung pangalan. Syempre nasa rin siya C. So nandito siya guys, oh. Yan, ayan ang mismong config natin. COD smooth graphics season 3 by parekoystvtips. So para sa mga hindi nakakalam, ito ang latest season ng COD. Click lang natin yan. And then click natin yung view. Huwag nyo nang i-extract. Ang gagawin nyo dito, click nyo lang yung folder 1, 2, dapat magi-green siya, dapat dito guys sa gilid. And then, ang gagawin mo is long press, then press the copy button. Pag nandyan na kayo, click nyo lang ulit yung device memory, and hanapin nyo dito ngayon yung ating Android folder. Pagka-click nyo yan, punta kayo sa data folder, and hanapin nyo dito yung com.garena.com.cmd.codm. Okay, so ang hanapin nyo dito guys is com.garena.com.codm. Hanapin natin yung COD folder, which is yun na nga sinabi ko kanina. So hanapin natin sa bandang taas. Click nyo lang yung com.garena.game. Tapos pagkatapos yan, click nyo lang yung file. Then dito sa file, kailangan nyo gawin is i-click lang yung green icon or yung face icon doon sa taas. So, click nyo lang yan. And ang kailangan nyo gawin, kagaya ng sinabi ko kanina, kailangan natin mag-replace ng file. So, i-click nyo lang yung apply to all files. Guys, pinakamahalaga yan. Then, replace. Click the replace icon. Then, pagkatapos nyan, wait nyo lang. Then, dito guys, dahil nga kagaya doon sa nauna natin or doon sa last video about dito sa script, kailangan din natin mag-download ng resources or nung konting resources galing kay Call of Duty. Kasi nga doon sa script na nilagay natin, ginalaw niya yung resources ng ating COD. Ang kailangan natin gawin is i-download or re-download yung nawalang resources ng COD natin, which is napabilisan naman, almost 325 MB lang ata siya. So ipapakita ko na lang mismo doon sa loading procedure ng ating COD. Let's go. Anyway mga kaparekoy, ipapakita ko sa inyo yung comparison ng merong version sa walang script na update. So as you can see guys, meron tayo ditong dinadownload na 327 MB. Kaya na sinabi ko, natural lang yan na magda-download tayo ng konting resources kasi nga ginalaw natin yung mismong file ng ating COD. So i-download lang natin yung konti lang. Okay, konti lang yan, 327, mabilis lang yan. Anyway, so habang nagda-download to, ipapakita ko muna sa inyo yung comparison dalawa, without script and with script. So ito muna yung without script. So, dyan sa without script video na yan, ang ginawa ko dyan is inalis ko mismo yung script nung nakaraan nating video, which is yung 360p and 60 fps config. So, inalis ko siya dyan. Ginamit ko yung ating backup file na ilalagay ko na lang din yung backup file dyan mamaya. And, nakikita nyo dyan na medyo lag siya at meron siyang stutter. So, meron din siyang buffering and meron din siyang as in lag talaga. Wala nang masasabi na sa salitang lag. So, yeah, yung sekreto ng aking mga smooth gameplay dito kay Call of Duty, mga smooth recording, yun mismo yung mga mismong script talaga natin and applications. Then yan, nakikita nyo dyan na sobrang lag talaga. Then dito naman sa next is yung with script. Okay, so as you can see, mas smooth siya kaysa dun sa nauna. Mas smooth yung performance niya, mas nakakagalaw ako ng mabilis, mas baril ako ng mabilis, and makikita nyo rin dyan yung ating mga animation. So, makikita nyo yung pagputok ng baril, yung pagsabog ng granada at kung ano-ano pa. So, mas ma-appreciate nyo tong effect ng config guys kapag kayo na mismo yung naglaro gamit yung config 100% guys. So, antayin lang natin ito matapos, medyo matagal kasi. So, nakita nyo naman yung comparison ng wala sa merong script. So, kayo na mag-judge ko anong gusto nyo. So, dito sa tutorial na to, walang sabilitan. Bahala kayo kung gusto nyo gawin and kung ayaw nyo gawin. No problem. Anyway, yan, tapos na tayo mag-download. Antayin lang natin ng konti hanggang makaumabot siya ng 27. So, yeah, dito ko na lang dito tatapusin guys yung video kasi napakita ko na naman sa inyo yung comparison at kung paano siya i-setup at kung gaano siya kaganda. And kung ang nakikita nyo yung background kanina, from the start of the video hanggang dulo is mismo guys yung example using my script. Okay, yun yung sample gameplay mismo mga kaparekoy. So, nakita nyo naman, sobrang smooth, sobrang dali, sobrang responsive ng ating mga buttons and kung ano-ano pa. So, kayo na lang bahala mag-final verdict para sa
script na to, at gaya nga na sinabi ko, mas ma-appreciate yung script pag kayo na mismo ang gumamit. So dito ko natatapusin yung video guys kasi masyado na mahaba. Kung nagustuhan nyo yung video at nakita nyo informative to sa inyo, huwag nyo kalimutan i-like yung video. And kung gusto nyo ng mga gantong content sa inyong subscription list kay YouTube, pwede kayo mag-subscribe and huwag kalimutan i-hit ang notification bell. Pero kung ayaw nyo at padaan lang kayo, gusto nyo lang yung mga Alisin lag ng phone ninyo, okay lang din. Kung ayaw nyo mag-subscribe, wala tayong sapilitan dito. Basta mahalaga, natuto ka ngayong araw about sa COD. Yun lang, peace out, let's go.